Hi, Cora. Ngayon ko lang makikita. Ngayon ko lang makikita yung anak ni Aruela. Ayan na nga. Hi, baby. Hi, there you go. That's Lola. That's Grandma. Sabi niya, who are you? Hi, baby. Try natin ito. Terus pa rin sana. Ay, Nay, gusto mo ito, Nay? Ha? Ayaw mo ito? Gusto mo, Made? Made? Ayaw mo ito? Ano sana? Sinanay ko na lumalabas. Nangingilala po na. Sikita niya naman ako mga tao. Kaya hindi po iyakin yung mga hindi iyakin. Hindi na pag-iyakin ng bata. Diba alagaan mo? Ay, in fairness. In fairness, I like it. Mango cake dito.
Lakas ng hangin. Ayan na si Madal, balat na balot. Isang mata lang nakikita. Ay, nawala na. Naku, tagal na kami dito. 20 over minutes na kami naghintay. Pag Sabado kasi talagang Lahat lumabag.